morning. Mag-ano tayo? Magtanggal tayo ng mga tanggalin na natin itong mga Christmas light, guys. Meron pa ako sasabihin sa inyo, mga darling. Itong mga nagmi-message kay Tami, no? Grabe naman kayo dong. Ako po yung nag-handle sa page na ito. Yes, kay Tami po ito. Ginawa ko to kay Tami. Pero ako po yung nag-handle. And yes, si Tami may access po sa mga messenger, sa mga Facebook. Meron siyang access. Guys, kung manira kayo, guys, ayusin ninyo, guys, no? Yung hindi pa ako kilala ni Tami, sinasabihan nyo pa si Tami na hiwalayan ako, no? At huwag magtiwala kasi pira lang yung habol ko. Guys, sa sobrang galit po ninyo, no? Kahit hindi po nyo ako kilala in person, grabe yung, ay, hindi ko talaga spelling yung mga ibang mga Pilipina, no? May mga bata-bata, may mga edad-edad, magdiferensya ang edad ba, pero grabe talaga manira, guys. Pati yung asawa ko talagang minimessage, wala yung social media yung asawa ko, ito lang yung access niya sa social media, at sabi pa niya sa akin, wag daw kayong pansinin, kailangan bang i-memorize yan, guys? Kilala na niya ako, guys. Kahit anong gawin ninyo, guys, may pira po si Inday Miriam. Sabihin ninyo, pira ang habol ko sa kanya. May pira po ako. Alam nyo ba, ako yung isang asawa na hindi dalo or hindi tihik sa asawa ko. Doon ko, alam nyo ba, binibigay ko lahat ang pera ko sa asawa ko. O kayo, kung meron kayong pira, di ba, itago ninyo at sayo sa inyo lang. Pagsabihan pa ninyo yung asawa ko na hiwalayan ako kasi wala akong kwenta. Pag sure yun mo. Grabe. It is very windy, guys. Very, very windy. And look. Oh my goodness. Woo! Look at that. Grabe ang hangin. Ay, sobrang ginaw, guys. Hindi ko kayanin yung ano, yung ginaw ngayon dito sa labas. I think we don't let him out now. So, nandun si Mr. It's very cold, honey. Goodness, ang hangin. Grabe. So, ito, kukunin ko na ito, guys. Aray. Aray. Ito siya. Very simple lang naman ito niya kunin, no? Very simple. Very simple. So, yun, guys. Mag-vacuum lang ako, no? Kailangan kong maglinis. Ang dry ng ko mukha at sobrang lakas ng hangin, guys. Kahapon pa ito. Kahapon sobrang lakas, ngayon malakas, bukas na naman malakas. Tinitignan ko yung weather up. Grabe ang lakas, guys, non-stop ng itong lakas ng Anyway, so vacuum lang ako kasi kailangan kong vacuum. Ang bahay namin puro buhok. Love, do you want French toast? French toast. Okay, you want? So yun, guys, gusto niya ng French toast. So meron na akong coffee, so gawa tayo ng French toast. And then, my son, kanina pa yan si Habs gustong gusto. So gawa tayo ng French toast. And yan lang yung kailangan natin is good morning! Good morning, mga loves! Itapon ko na to na kasi talagang mahilig mag-save, hindi mga sira na. Ngayon, andito siya sa bahay kasi wala siyang trabaho. Dahil andito si Mister sa bahay, kailangan kong gumawa ng dinner niya, guys. Kasi kung ako lang dito, no, hindi talaga ako magganito, magluto-luto. Basta may bigas, may rice ako, okay na sa akin. Pero andito yung ating afam, kailangan kong lutuin itong mga binibili ko na patatas, and then gawan din natin siya ng salad. Kasi talaga yung salad is isa sa mga paborito talaga niyang lanlanin. Alam nyo, para talagang kalabaw itong mga puti, no? Pati ako din parang kalabaw na rin paminsan. Kasi masarap kasi paminsan itong gawin niyang salad with cheese. Lagyan niya ng cheese ba? So kaya masarapan talaga ako, guys. Wala talaga akong choice. Pero ito munang patatas lutuin ko kasi ibibake ko lang siya, guys. Matagal-tagal din ito. Pero hindi naman sa kalakihan itong ating patatas. But anyway, yun yung dinner niya. Alam nyo ba, na may time talaga, guys, na parang ayaw kong magluto. And then may time din na parang magigilty man ako, guys. Kapag hindi ako magluto, andito siya. Pero kapag merong mga leftover naman, sinasabi naman niya na hindi na daw magluto. So yun, masaya ako, guys, kapag may mga leftover. Kasi sasabihin talaga niya sa akin, okay na yung leftover, huwag ka na mag-alala. Kasi minsan mas masarap itambay. Nasa bahay lang ako, no, pero iwan ko, kanang nasa bahay ka bala, parang ayaw mo gumalaw. Iwan ko naman si Batman. Maraming nagsasabi na naman talaga sa akin na tapulan daw ko, guys. Wala akong trabaho, nasa bahay lang. Ganyan man talaga yung mga tao. May masabi talaga.
Nanonood ako ng movie, guys. Netflix ba? Damsel in Distress. Damsel? Damsel. Damsel in Distress. So, kind of interesting. So, kakain lang kami, no? Kasi Tami, siya yung pinasison ko sa salad kasi hindi niya gusto yung mag-season ako ng salad, no? Look, yun yung salad. At ito yung ano natin. I forgot to cook rice. Oy, so, okay, hinihintay ko si Dudong Tami. All of them! She's gonna be the queen of the dragon. Then magsalad yung tanong. Andito si Tami, off niya. Kagabi natulog kami alauna, alas 2, anak gana, anang orasa. To eat the bagel again? But how about you? Okay. So, hindi ko sasabihin na aalis po ako kasi kapag sabihin ko na lalayas ako, guys, ang problema nito, maligo yan, magbihis, and din sasamahan ako. At alam nyo naman yan, kapag yan yung makalabas, no? Hindi talaga yan mapipigilan. Ano talaga yan? Magbili-bili. So, kailangan ko ding bumili ng mga pagkain namin pang breakfast. Kasi, or dinner, kasi wala na akong ano. Meron kaming gulay, pero wala na akong itlog. So, gusto ko yung itlog na nabili ko. Sobrang organic, eh. Sobrang iba yung lasa talaga niya. As in. So, yun yung anuhin ko ngayon. Asikasuhin ko. Kasi sobrang aga, guys. Gusto niya akong manood ng TV. Paano ako yan manonood na namang TV na sobrang aga? Sabi niya, nood ka kasi magustuhan mo to. I think I can. You really couldn't survive without water. That for sure, but I need rice too. Smoking again? Yes. Smoker talaga itong asawa ko eh. May snow pa sa labas, oh. He likes it, honey. He likes it. He said, here, my neck. You are a pain in the neck. I can't go over there. You over park in the other side. You pain in the neck. Can I drive? I know where to go. Ay, ay, ay. Hello, the water is in. Okay. Bye. I guess iniiwan ako. Huh? I wonder what the envelope you're carrying, but then I realized it's not an envelope. So, where are we heading? Yeah, man. Check. Oops, there's a... Did you read the letter from Andrew? After 500 feet, Huh? bear left. Have a coffee and go to sleep. That was it. Oh, dito kami sa bahay. I'm gonna turn the fireplace. I have to turn it on kasi ang ganda sa... Turn it off, but you will shut it off. And Ay, ang ganda sa I don't paki... want to crawl on the ground. I will crawl. You can tell. You can ask me to crawl. Tami? Don't do it. Why you are feeding them early? Huh? Doon yung asawa ko talaga eh. It's not even 5 o'clock yet. If I do it, you get mad. Huh? Hey, there is a chicken for the... You have to give some of your cold cuts. You know why? Because there's a lot of old. Especially the one that you're holding there. You have that for last week. And then tomorrow, I'm going to make juice for Tommy again tomorrow morning. Because this orange is gonna go bad. Look, somebody behind you. So, is that for you or for the cat? For you. For them.
Uy, somebody's watching you. Somebody's watching you. So what kind of cold cut is that? It's a weird cold cut. Turkey, I'm sure. No, it's ham. It's a ham. Okay.